Alright, ngayong araw papalit tayo ng shocks. Pag-isipan ko mag coilovers pero shocks na lang kasi okay naman yung KYB. At saka street car to, hindi naman to pure race car. At saka hindi naman ako stance boy na magagamit ko yung adjustability nun. So yeah, tanggal ko na yung seats. Ito yung top mount. Luwagan na natin. So mayroong malaking nut dito. So, lulugan ko na yan bago patanggalin yung shocks kasi mahirapan tayo maluwagan yan kapag nakabaklas na yung shock. Alright, pwede na luwagan yung wheels. Oh my god, man. Alright. Brad, sumukod. Alright. Nilagyan ko ng support sa ilalim kasi pag luluwagan tong bolts, babagsak to, hindi natin maluluwagan. Ayun. Tapos, meron pa isa sa baba. So, kaya nga pala magpapalit ng shocks kasi malamang pangit na yung shocks ko. Sobrang bagsak na. So, kapag sa humps, kapag di mo binagalan, talagang lumalagapak. Sa mga lubak, sa daan, hindi ka masyado maka-overtake kasi syempre, hanapin mo, uy, lubak, lumalagapak. So, naisip ko mag-coilovers, pero mahal din kasi, nasa 30,000 siguro or more. Kasi kung bibili ako coilovers, hindi naman ako bibili na second hand kasi hindi mo alam kung paano ginamit. Okay naman yung shocks na nabili ko, KYB, hindi ko tulad nito, Nitrotech, di ko alam kung ano yan eh. Pero kaya ba talaga yung the best? Got it. Ito ganyan pala, kailangan tanggalin. Yan. Oh! Ito ganyan pala, kailangan tanggalin. So kung makita nyo, meron ako mga rubber lifters na ginamit na kumbaga pansamantala lang muna habang nag-iipon pa para sa shocks. So buti na benta natin yung mags. O nga pala, nabenta na yung lumang wheels. So yun, doon tayo kumuha ng budget. Yeah, so tatanggalin ko lang yun sa tatlong nut sa taas, tapos babagsak na yan. Makita nyo. Woo! Okay, so ito yung pagkakaiba ng luma sa bago. So ito, Kayabo or KYB. So, sikat na brand to kasi sobrang ganda ng quality. May kasamang nut, tsaka may kasama rin siyang yung instructions. So, naalala ko ano, in-unbox ko to eh. Na-amaze ako sa quality. Alright, so ililipat na natin. Compare na rin natin kung kung gaano kabugbog na to. So, tanggalin natin tong nut sa ibabaw para mabaklas natin tong buong assembly. Ayan. Ito yung shock mount. Okay pa naman, so di ko na kailangan palitan. May spacer na kasama. Ito yung lowering spring. Naka-lowering springs nga pala ako kung nagtataka kayo. Hindi siya putol. Pinakayo ko yung pinuputol yung springs kasi pumapangit yung play. Nakalimutan ko ng brand to. So, ito yung luma. Gagamitin din natin tong rubber thingy sa ilalim. Yan, compare natin.
So, bakasin ko muna to. May kasama siyang lock. Baon natin ang sabay. Oh my god, di ko kaya baon to. Tingnan nyo to. Bumabaon agad. Ito. Mas mahirap. Hirap itong isa, yung bago. Yan, kung makita nyo. Mas mabilis umangat yung bago. Tsaka, ba't ganyan yan? Bumibigla, di smooth. Ayun o. Op! Ano yan, man? So yan, kaya pala lumalagapak talaga. So yan, tatapon na to. Joke lang. So baka i-recycle or something. Ito yung bago, so reassemble natin. Siyempre yung rubber muna. Para iwas vibration noise. And then yung spring. Tapos bumili rin ako ng yung cover para hindi madumihan yung mismong strut. Tsaka meron na rin siyang bump stop ba tawag dito para pag sumasagad hindi tumutukod. Lagay natin yan. Ito yung top mount, shock mount. Yan. Then babalik ko yung spacer. Yan. Then gagamitin ko na rin yung bagong, gamitin ko na lang yung luma kasi yung bago wala siyang bewang. So mas gusto ko yung may bewang. Tsaka hindi pa naman sira to. Boom! Bagong shocks. Linis tignan. Ano yung tatak? What? Ay, nandito pala yung brand. Nandito pala. Linisin ko pa ito mamaya para talagang bagong-bago tignan. Pasok ko natin. Nakabit ko na yung nut sa ibabaw. Naalayin ko na kasi. Kung paano kinabit, ganun din ibabalik. Reverse lang. Yan. Yan. Ganda tignan pag bago yung shocks. Alright. Kumain muna kami kasi sobrang init kanina. Harap naman, tsaka nagagam-nagan ako ng jack na mas malaki. So ito nga palang harap, may bearing kasi yan sa loob. Kasi kapag nagte-turn ka, kailangan umikot din yung shock. So mayroong yung bearing sa loob. So habang nakakabit pa, dapat luwagan na to. Ayan. Ayan. So pati ito, lulugan ko na ng konti. Alright, jack up ko na yung car. May brake line dito, so kailangan mo na tanggalin kasi pwedeng mabatak. Sakto. Alright. Yan. Then, yung tatlong nuts sa ibabaw. Yan, babagsak na. Boom. There it is. She's out. Ayun o, umiikot din eh. Kapag na-compress na, tatanggalin. Hindi, na-compress ko na. So, pwede tanggalin yung nut sa ibabaw. Ito yung shock mount. Okay na okay pa. So, buti na lang kasi medyo mahal din yan. So, i-reuse natin tong mga parts na to. Nakapagtaka lang yung dating may-ari, hindi siya naglagay ng yung rubber na, hindi siya naglagay ng boot, yung parang binili ko. Kung makita nyo, walang nakalagay. So, naka-expose tong strut yun, nababasa lagi, dust na pupunta dyan. Posibleng yun yung dahilan kung bakit nabugbog ng mabilis. I know, mangat eh oh. Ito yung bagong shock. Halos di ko na mababato eh. Pero to, bye.
Ayun o, kasi kapag sumasagad yung shocks, ito yung mag-absorb itong makapal na rubber na to. So mahalaga yan. Shock mount. Tapos ito yung lumang nut. Gamitin ko na rin yung bago. Kasi wala namang bewang to eh. Ganun lang kadali. Umihigop lang talaga yung pag-compress kung walang gamit. Ganda na oh. Kompleto yung boot, protected. Yan. Okay, so nagtataka kayo kung magkano bili ko sa shocks. 2 isa. Nakuha namin ng 2-1 isa. Tapos ang boot 200 lang isa. So nagastos ko lang dito ay 9,200 ata. So hopefully maganda yung ride talaga kasi ang sabi nila maganda naman talaga ang KYB na gas. Gas type nga pala to, hindi fluid. Tapos ang coilovers ay 30k ata. Mas maganda naman talaga yon. Lalo na kung magta-track ka. Pero para sa akin na sa street ko lang naman gagamitin tong coaching to. For now kasi bala ko rin mag-track in the future. Pero matagal-tagal pa yun kasi hindi pa kompleto yung build na to. Ito yung last piece. Ito na yung huli talaga. And we're done. Alright. Tapos na. Isang patong mo lang. Mas matindi tong side na to. Dead. Dead, man. Dead on arrival. Ano nabalik eh. Spring na lang pala yung lumalaban. Kaya pala lumalaga pa eh. Rocky! Dangerously high. Ito yung lahat na lang ihian, guys. Rocky! Uy, yung nugget. Ganito kapag pag fluid hanggang taas. Yung isa talaga wala eh. Saka rito dapat yan eh. Let's go. Daming bata. Oh. Oh. Yes. 20 sounds. Jeez, lalagapak pa rin. Kaya No word eh. No. Matutuwa si daddy nito. Lagi nagreklamo yun. Oh man. Nice. Nice. I mean, it better be better, ulit. Itong disappointing pag di nagbago, no? Parehas pa rin. Parehas pa rin. Yung coils pala yung problem. Yeah, lubog na. Yeah. Very nice, man. Ang ganda. Ang layo sa dati. Yun lang pala ang problema. Shocks lang talaga. Sobrang bagsak na. Matagtag. Mas tumagtag. Hindi matagtag. Mas tumagtag. At saka sakto lang para sa height niya. Kasi hindi naman ako stance boy na talagang sagad. Ang ganda na nag-ride kumpara noon. Plus yung bago pa nating wheels. Yeah. Maraming salamat talaga sa panonood. Stay tuned. That's it. Yeah.
Yeah, dude.